kapatid, kumusta? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon, ang antin natin ngayon ay mag-unbox tayo ng nabili namin na wearable air purifier sa online. Ito ay kinakailangan natin to for our safety, lalo na ngayon sa panahon natin, sa panahon ng pandemic. Sana'y samahan niyo ako mga kapatid at magandang araw sa inyo. Yan mga kapatid, dito namin nabili or na-order yung wearable air purifier namin dito sa Basic sa Cebu. Ito yung nabili namin. Actually, dalawa to yung nabili namin. Tig-isa kami ni Mrs. Ito yung wearable air purifier. Actually, ito yung isa na ano ko lang isa. Tawag dito. Buksan ko na ito. Buksan natin. Ito ay, ang brand niya ay Avicii. Ito ay, ang model niya ay M1. Ang kulay niya black. Bubuksan natin. Magaan lang siya, magaan. Kailangan nakasilyo din pag bilhin nyo, kailangan nakasilyo siya. Tanggalin natin. Yan yung item, yung Avicii na kulay black. Ito yung karton niya. Tapos dito sa gilid, sa kabilang side, pag binuksan mo, makita mo yung ano, yung para sa charging niya or saka yung adjuster para sa necklace mo. Kung medyo mahaba, ilagay mo lang to para adjust mo, pwede mo iksiyan. Yan yung ano, yung laman niya, at saka kasama na yung manual, yung Avicii manual. Ito yung mga ano niya, saka may nakalagay pang ano, certificate. Yan, ito yung Avicii. Yan, medyo mabigat siya o makapal dahil sa battery niya. Kailangan lang i-on mo lang to dito sa may gilid pataas. Pag na-on na siya, kulay blue. Ayan, kulay blue. At saka yung open na natin yung charging niya dito sa kabila. Ayan. Universal na ano. Yan lang yung laman ng ano yan, ng karton. Yan mga kapatid, ito lang yung ano natin, unboxing tungkol sa Avicii. Magagamit din natin to para sa pang-araw-araw natin na ano, lalo na pag may mga lakad tayo. I-wear lang to. Protection na rin sa atin, lalo na sa panahon natin ngayon. Mabibili to sa mga online. Kahit saan sa mga online, siguro nyo lang na ano, mga legit yung nila nyo, at saka lalo na kailangan may warranty. So yan lang mga kapatid, maraming salamat at saka sana'y makatulong to para sa pang-araw-araw natin na ano, buhay, lalo na ngayon sa pandemic. Maraming salamat at magandang araw.